and I'm back with another vlog. And for today's vlog, magbablog na naman tayo ng panibagong vlog. So yun, napansin nyo naman, kakagising ko pa lang. And naisip ko na naman na gawin na tong challenge na to ni Bebang. Shoutout Bebang! Thank you so much! So ngayon, ang content natin is magi-guilty or not guilty tayo. Oh, di ba? Ganda ng gawa ko. So, atras muna ako ng konti. And, ang pangit ng buhok ko, bagaduhay! So, ito na yung guilty. Itataas ko yung guilty pag guilty ako sa question. And, itaas ko yung not guilty pag... Siyempre, pag buka akong guilty. So, andito na yung mga tanong nyo. Yung iba nag-PM, yung iba nag-post. Kasi nahihiya siguro dun i-comment sa comment section. So, yun na nga guys. And, bubunot na tayo. Ang pangit man, bagang nabibiyo-biyo. Wait, oh, hiwalay-hiwalay. Yan. So, nahiwalay ko na. And, yung first na tanong. Wow! So, tanong! So, yung first na tanong is, do you have any regrets? Tiren! Syempre, guilty for now. Ano? May mga regrets ako. Pero, okay lang yun. Nangyayari talaga yun sa buhay na minsan ikan-kaning mga desisyon na nagagawa na ano, may mga desisyon kang nagagawa sa buhay na minsan pinagsisisihan mo talaga kasi minsan kasi ang tao nagdi-desisyon pag sobrang galit, nagdi-desisyon naman minsan pag sobrang saya. So yung sa akin, nagdesisyon ako, sobrang mali, sobrang galit ako that time. So parang ngayon, ay, nag-gasisi na parin ako, wow. Pero syempre guys, nangyayari talaga yan sa totoong buhay na minsan kay puhanta magsisi bago kita matuto. Wow! Matinda ako mag-advise! So yung next nating question is, do you miss someone in your past? Wow, balik dapat parin ang tumunay na bunot ko. So guilty! So, lahat naman na past ko is nami-miss ko. Gusto kong balikan. Like, for example, siya. Wow! Nila, charot. Kurat, ikan, mag ako igad, ubo. So, sa ngayon, lahat naman na past ko is parang nami-miss ko talaga. Kasi, ang sarap balikan. Like, for example, lang yung pagkabata. Sobrang gustong-gusto ko yung balikan kasi parang walang problema. Okay na, okay ka, gabaray-baray ka, gajulin, gatex, yun, bagang... Ano lang, chill-chill lang. So, yun nga. And next naman is, ang bilis ko sumagot, and that would be okay naman. Eto. Ha! Lumabas ng walang bra. Diyos ko. So guys, lumabas na walang bra. Not guilty. So ako kasi guys, lumabas ng walang bra. Tama ba yung sagot ko? Not guilty. Ay, hindi kasi ako lumalabas ng walang bra. Kasi guys, everyday naman akong nagbabra. Ang problema ko lang naman, everyday pala akong walang suso. Hindi, totoo. Hindi, I mean, ang weird. Pero, ayaw kong lumabas ng walang bra kasi, syempre, baka magulat yung kapitbahay natin na sabi, oh, yung kanatad ko, ano, naangarin yung suso niyan. Naangarin suso niyan yung kanatad na mo. So, dili ko yung naisipon yung mga kapitbahay na mo. And shoutout sa mga kapitbahay na mo, everyday akong gabra. Syempre, may ko na pati igatanggar. Tadili ko kaning bad isipon yung mga kita sa ako ni sabi, nangarin nyo bro. Nangarin sabi suso niya. Nagbakasyon sa ibang bansa. Nagbakasyon sa ibang bansa. Ano, labis din. So yun. May ako galawas ning hindi ka bra. And next na question is, nagtry magyosi. Real talk. Not guilty. Never pa ako nag-try ng yosi. Hindi ako sa nagmamalinis ha. Wow, Tagalog ako. Baka ako ga sa malinis. Ang sako lang, habo ko itong i-try. Di ko easy. Ang sabi sa ko, kasi iba kong barkada nakatanggar na itong stress. Pero para sa ko, habo ko talaga. Kaya ko man na mag-ugma. Kaya kong tanggarin yung stress ko sa waning, sa tamang way. Pero yung pag-yosi, may kagataran na mali yung ano nyo, depende sa inyo. Pero ako talaga, habo ko mag-yosi. Habo ko talaga yun i-try. Never nag... I mean, dati, nung college ako, pag-college ko, yung mga barkada ko sa Verac, like, nakakita ko gayosi, ganun-ganun. Nagloog sa isip ko, nasa ko, ay, mag-try daw ako mag-yosi, ganyan. Pero, nalabanan ko yun.
inisip ko pang si Zam Mama, madi-disappoint sa ako. Bagang kabus na tao, if ever man na makita akong ganun, madi-disappoint sa ako. And I don't want to. Wow! English! Hindi. Ayoko talaga. And bukoy na sa mag-arte. Pero aram nyo, sa doon lang nasusudan ko, may ako naniwara na sabi, kung ano yung barkada mo, yun ka. Tapos paano ako? Aram nyo, ang takor kong barkada na pwedeng maka-influensya sa ako ng bad influence. Pero asa sa tao na lang kung mapa-influensya ka. Nasa tao yung desisyon. Nasa iyo pa rin. Kasi ikaw lang naman yung pwedeng mag-desisyon sa sarili mo kasi ikaw yan. Wow! Ga-advise ako ha. Pero totoo yun based on my experience yun. Kasi alam nyo, kung masama, kung magbibisyo ako, siguro feeling ko lahat na bisyo na try ko na. Yun lang naman kung ginusto ko. Pero at dahil hindi ko ginusto, save tayo. So next question is, inayawan ka na ba ng crush mo? Wow! Guilty! Oo. Ikaw, papansin yun, high school. Hindi, oo. Siyempre, may mga nung high school. May high school crush ako. Tapos, ayaw niya sa akin. And wala tayong magagawa kasi hindi tayo maganda. So, kailangan ko muna ng taktaka ng gumamit ng glutathione bago siguro ako i-crush back. Wow! Pero alam nyo, ngayong college na ako, nagsisi akong naging crush ko siya. Kasi parang, nagigets niyo ako, parang hindi karapat dapat, hindi. Judger. So, sa ngayon, friends naman kami, okay na naman ang kami, pero hindi ko na siya gusto. So, dati lang. Pero inayawan niya kasi ako eh. Di ba eh? Bahala ka man sa buhay mo. So, next question is, nag-cutting classes ka na ba? Noy! Mom! Sorry! Yes, guilty! High school! Sige. High school, nag-cutting classes ako. Ano yung reason ko dahil taga-cutting ako ah? Ay, buko! Nintong college parang tayong... So, nung college ako, nag-cutting ako. Yung mga cutting ko naman, may mga reason. Like, for example, ikan ako ng sobrang importanteng pupuntahan na sobrang importante. Ta, syempre, dati bagang may jowa. Dati! Yun. Pero, ngayon, guys, huwag niyong gagawin yon. Hindi maganda na gakating. Pero at the same time, nakaugma minsan lalo pagkaiba mo yung barkada mo. Hoy, pero may ako gataw na mag-cutting ka mo ha. Ang sako lang, bahala man ka mo sa buhay ninyo, basta ako nag-cutting ako. And I am guilty about it. Buko akong proud. Pero nangyayari din talaga minsan sa pig-aasahan na sitwasyon sa buhay. Ano man yan, kapinangit ko pag ano. So yung next question is, umiyak ka na ba sa public? Oho! High school, nag-iyak ako sa public. Ikaw, Nate, Orat, ikaw na kong naalala eh. Ikaw na rason kung tayo nag-iyak ako. Siyempre, abak pa na maiyak ako ng rason. So, yung rason kung tayo nag-iyak ako sa public is, di ba nung high school, uso yung bura-buraan ng yung pangalan ng papa baga, tapos yung pangalan ng mama, igapar bura-buraan ako. Kaning laraki na basta makataning talaga siya sa ako, basta same campus kami ha, pero aram ko yung ngaran mo, papansin ka, kung aram ko lang talaga, kung medyo aram kong malakas-lakas na ako that time, bubugtihan ta ka. Ako paano dati ang mga kaaway ko talaga, high school ako laraki, so labot ko man sa gilay, gapar tripan paano ako, sabi na, mabilis ako. Pag nakadukot siya sa ako ha, kunyari, like as a flag pole sa ikan gate, pag maloog, to syempre, minsan pa nasa sarahan kaming gate, ganun-ganun, minsan sa daran. Maganto siya oh, paano nga rin yung papa ko, ha, iga-explain ko na. Maganto siya. Hub! Yung gate, pati sa kantin, dun ako sa part ng kantin, nag-iyak ta. Syempre ka, din ako rin ga, bakar. Kung napapanood mo to talagang, inay, ang sobrang fresh utak ko. Gabar ako sa kantin. Sabi na sa ako, gabar ganun siya. Nag-attack ako kasi ko,
tayo taga ano, tayo sa ko taga parga par ubo siya. Yung igatripan niya paran ako tapos nag-iyak ako ta. Baga anda ko ning tawag at ano sa ako igaguruan ako hanggang sa nag-iyak na talaga ako doon. Tapos pero nagdiretso man sana ako sa CR after ninyon. Tapos ninyo na realize ko na supog na ako. Nagpunta ako sa CR. Sabi ko, "Hoyup, sas igapartaram ko sige. Hoyup, go. Na mo diyan kunzi no ka man na pagdaraman kay ngaran ng papa mo yari ka man niyan sa ako. Gapar ko niyan ako." Tapos na ninyo na araman kay ngaran ng papa niya. Okay, daog kita. Ang gayon ni ngaran ng papa niya, mi sige pwedeng ipambuli. Pero aram nyo, na, oh talaga, isa talaga pang asar sa ako ni high school ako, yung piaparburaan ako ng hubog, tas si Mama Hilda, yung kaburas ako, dahil, ikantahin ako yan, at dahil mahal kita, nandiyan, ikaw, oh yeah! Kaya ako, ikaw yung nagparbuli dyan sa ako, sa Alicia, tamang makabawi ako yan sa inyo. Makabawi ako yan sa inyo, yayari yung kumay. Pero tanda ko pa yan. Ikaw pa ko yan sa dunga, parbura sa ako. Shout out, Jan Lloyd. Hanggang ninto, igaparburaan nyo ako ning huba. Pero okay na yon. At least, tropa-tropa, char. So next, takot ka sa takot ka ba sa mataas? Oo, guilty, guilty. May takot ako sa heights. Pero ba't pangarap mo mag-FA? Oo, hala! So, oy, orato na. So, ninto, naano ako, ninyo high school ako. Hanggang ninto, yung, di ba, sa mga karigusan, sa mga paliguan, ano, hindi ko kayang tumalon. Wow, nagtatagalog na naman. So, hindi ko kayang tumalon sa mga kaliguan. Kaliguan. So, hindi ko kayang tumalon sa mga kaliguan. Kaliguan. Sa mga paliguan. Like, sa mga falls, yung mga ganyan. Parang may, di ba, may nilulukswan ka. Wow. So, may tinatalunan ka dun sa mga falls. Like, that's something na may... Basta yung para mag-enjoy kayo. Aram to ning mga tagapayong karigusan na to sa salbasyon. Sa inyo, sa salbasyon. Sa wait. Uy, i-ano nyo daw yung karigusan sa salbasyon. I-comment nyo kung ano yung nakalimutan ko. Aram nyo, pinulak ako dun ni Patrick Balesa. Diyag tami ako nabungaw. Ikaw, Patrick Balesa, talaga naaalalata ka pa. Doon sa sarog. Basta sa sarog, sa salbasyon. Inagtulak mo ako doon. Aram mo yung nangyari nyo sa ako, may napati ako nyo nangangaturog din gabi. So, paano may ako lang talaga yung doon nakalukso sa among mga magkakabatch. Ta magkakabatch kami yung grade 8. Grade 8 kami, si Patrick Balesa, pagkakinulit ninyon. Tinulak ako. Hamak pang pamurarat ko yun. Ang huray ko pa mag-ugsok doon sa tubig. Tapos pag may kunaaram ninyo nakaugsok na ako sa tubig, may kunaaram yung gigibong ko. Diyan ta batid ako maglangoy. Pero aram nyo yung may kulang, yung kapasalamat ako, tami ako nabungaw. Pero aram nyo, sabi sa ako ni Barbie, shout out Barbie, salamat sa pagparealize sa ako. Ning ano pati, ning dati nagpamanila kami, pumunta kami sa Manila. So pumunta kami sa MOA, may mga rides doon, wow. So nag-tour kasi kami noon. Tapos, yung parang Vikings, sumakay kami doon. Sa aming magkakaibigan, ako lang yung ayaw sumakay. Kasi nga takot ako. Di hindi pa umaandar yung ano, yung parang boat. Pinilit ako nila Barbie kasi KJ daw ako, ganun. So ako lang talagang may iwan doon. May video pa nga kami noon. Tapos ano, di syempre, habang tumatagal lalong tumataas yung ano, yung pag basta ganun. Tapos alam nyo, di ba nasa Mall of Asia pala kami? Nakalimutan kong Tagalog sila. Alam mo yung ginawa ko? Sige ako ning kagsing. Sabi ko, "Kuya! Kuya! Itunong muna, tanabubungaw na ikaiba ko." Oy! Naalala ko si Nikki, si Johanna, si Ate Denise. Basta sila Leigh, basta sila mga istorya ko ano nangyari dun sa Vikings na yon. Sa sobrang takot ko talaga, mabubungaw na ako ta. Nakikita ko yung baba, baga, bagang pag nakikita ko yung baba, baga ako maanang luluya. Tapos sakit ako ng kagsing, "Kuya, ipara mo na! Sikutin, mabubungaw na yung ano ko." Naalala ko, "Mami, bu, parang kaming asa Bicol, Tagalog parang dapat." Nawindang man ako pagbaba ko, talaga. Ay, bakit? Sinukahan ko yung Mall of Asia. At least nagsuka ako sa Mall of Asia. Kaya ako dyan yung mga bakas-bakas ng kahapon. Bahala amang kamo dyan.
Tapos gapar guru talaga ako. Ang way ko lang nagigets, igapar guruan kami ning ga operate dun sa ikaning baba. Ta ang igapar kagsing ko talaga. Pambikol siya ko, kuya mahilak ka sa iyo sa kaibara mo ta. Nabubungaw na. Bas, nay, nanggihingil ako sa sarili ko. Tapos pagbaba ako. Ay, sinukahan ko yung Mall of Asia. Huh? So next question is, nag-blackout ka na ba sa kalasingan? Oy, anong blackout to? Not guilty. Feeling ko paano, pag nararamdaman ko naman yung arak baga sa ginawa ko, guys, stop naman ako mag-inom. Hindi naman ako kapilit. Hindi ko naman pinipilit na uminom pa kasi masama yun. Tapos ano kasi, parang syempre, basta tulog lang. Tulog na. Huwag kang matutulog sa inuman mismo. Tulog kaagad sa inyo. Yan. So, tapos pag di na kaya, wag mo nang pilitin pa, masasaktan ka lang. Na-track ka ba sa Sadunga basketball dyan sa inyo? Dyan si mama. Hoy! Isa, sakto lang. May iman, sakto lang. Sakto lang, magaling pa. No, aram ko to si Glyce, naging manay talaga nito. So, hindi naman po, sakto lang. Saktong... Oh, sakto lang. Oh, at least nasagot ko, guilty. Na-track! Kaya natin na-track. Basta sakto lang, duh. Ayun sama. So, next naman is, are you trying to move on or still holding on? So, para sa ako, I'm move on. Guilty sa move on. So, I am still holding on naman. Pero, I have no choice but to move on. Wow! So, yun lang naman yung choice ko eh, mag-move on. Kasi, the more na pinagpipilitan ko yung sarili ko sa maling tao. Maling tao agad. So, hindi. The more kasing pinagpipilitan nyo at pinagsisiksikan nyo yung sarili nyo sa taong ayaw na sa'yo, the more lang kayong masasaktan. So, yun lang naman. I am trying to move on. And siguro sa 100%, mga 60 na ako. Madari na. Ay, madari na. So, last question is, do you feel jealous at all? Guilty. Sakto lang. Siyempre, may mga time na I feel jealous. Wow. So, actually, ano kasi, parang silosa talaga ako. Hindi, oo, silosa. Kasi, there's a reason why I become so, jealousy. Wow. hindi, oo. Dati hindi. Pero, dumating yung time na parang sobra na talaga akong, parang, ang bilis ko na magselos. Pero dati hindi ah. So wow, nagtatagalog na naman tayo. And I am guilty about it. And guys, kasi hindi naman siguro minsan mawawala yung insecurity. Pero minsan ang insecurity dapat sinasalugar din. Kasi may mga bagay talaga na parang sa tingin mo wala sa atin. May mga bagay talaga na wala sa atin na meron sa iba. But pag pinagtrabahuhan mo naman, pwedeng mapunta sa'yo yung bagay na parang gusto mo makuha sa iba. Pag pinagtrabahuhan mo, pwede mo naman na makuha yung para sa'yo, na nababagay talaga sa'yo. And minsan, halimbawa na insecure ka sa ibang tao, pag pinagtrabahuhan mo, pwedeng mas maganda pa yung balik nun sa'yo. And, tama? Oo, mas maganda pa yung pwede mo makuha, ganun, pag pinagtrabahuhan mo. Pero kung hayaan mo lang na nai-insecure ka lang, kasi insecure ka, parang kung hayaan mo lang na forever kang ma-insecure dun sa tao na yon, parang galit lang lahat mararamdaman mo. Pero pag pinagtrabahuhan mo, and para makuha mo yung bagay na gusto mo para sa'yo, magiging happy ka, matatanggal yung insecurity mo sa iba.
So that would be all for today, guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed the whole video. So give us a thumbs up for more videos, and I hope you enjoy it. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kamo! Kaparpahuray pa kamo, bala man kamo. So thank you so much! Bye-bye!